sa pila ka mga ambanon bilang kalingawan sa tanan ng mga Ilonggo. Yari ang ambanon nga nagatigulo walay angay ngin pangabaygit sa atong mga katuwa. Walay angay kalinaw tuyo sinwalay kalipay isihang tuyo ginapong kita sa walay pangay pahit sa nagagay kagsisinto ay hangin ang sarang maawa nga makipahit sa nagagay kung ang luha kagsasampo ay hangin sa luha maparang ining mga luha ikaw sa udughan itulong na itulong na ang napagdaghan kay walaki sinaawa na makapahit sa mabahagay kung walang kagsisinto ay ang sarang maawa na makipahit sa nagagay kung aluha kagsasampo ay sa lupa mapalang mga lupa gikan sa pagkakaroon ining mga luha gikan sa pagkakaroon. Okay, no? Uyat to, no? Ang bahan ng mga gatigulo
ang walay angay. Yari pagid no, idulong pagid sa inyo, ini nga isa ka ang bahanon no, naging pangapay sa ating mga kultura, ini ang bahanon nga nagatigulo. Mutya isang kasakit. Tunggalan sa buhat ugaling butigo, malulit kagalasing takip puso ko, sa hinali lamang imogin kalimpan mo sa kasakit. Ako nalipupang diin ng matamis maging panukan, labas pa kaayos sa panagtuman, sa hinali lamang imogin kalimpan mo sa kasakit. Ako nalipupang bagay sinisulat isip-isip ko, kisipon sunod tungkol sa litrato, agad malintang ko ang kalungban mo, kailangan ko lang nasa kadampo, pananglitan ko lang ang na istorya, dili ko na gusto na matulugan pa, gusto ko kalimtan ang mga tihon na mukhang nagpilas, sa pagkipuso bagay sinisulat isip-isip ko, kisipon sunod tungkol sa litrato, agad malintang ko ang kalungban mo, kailangan ko lang ngay sa kadampo, pananglitan ko lang ang istorya, dili ko na gusto na matulugan pa, gusto ko kalimtan ang mga tihon na mukhang nagpilas, sa pagkipuso ko gusto ko kalimtan ang mga tihon na mukhang nagpilas, sa pagkipuso
Okay na? Mo ito no, ang gina. Primero buka dara to na ito. Sinyo no? Upod no? Ang gina kuan gina to no? Kaga yato nga mga ambanon para gid sa ato nga mga pidalangga ano mga OFW no. Labi na gid sila sa Florida no. Sa kay Ma'am Mary Ricabar no, para gid no. Kaga ay belated no. Belated happy birthday lagi ma'am no. Siguro sang ano to sang hindi sang 9 no. Ate kita program di sa Mikules no. Belated na lang ito. Okay na, pagsubong man galay no. Sa kay ma'am Emily Pedricusa no. Nandiyan sa New York. Ang boto na kabalik na siya. May puro. Ako ang kota sa bata. Pero sa tanan-tanan ng mga lusang chapter glass sa Hong Kong no, sa Singapore no. Fans club. Mga rin fans club no. Pero man sa atong kalingawan, nagalagtaw na sila. Kung subong mga ano, ma'am health chances no, kung subong sa ganay. Ma'am Gemma Manila. Sa Bian Buita no. Subong man si Toto Edward no, nga yara sa Canada. Subong kung galang tabi sa sumo. Ato mayong hapon lang upon, mayong gabi lang yun. Okay na? Antes kita magpadayon, yari na yung pila ka mga shoutout gikan sa atong mga kultura. Tuwan. Dahon. Sinsahe. Lapit kami sa simbahan, din ako magtingala ako may maghahod-gahod gamay. May program sanda. May program sila mo. Sige lang. May Sunday school sanda. Happy watching sa kay Pinoy's Pride of Scandinavia. Mayong hapon. Mayong hapon tatay, pero patamyo naman ako sa akon nga nanay nga si Ophelia Anyok sa Barangay Bulilao, Dumangas, Iloilo. Madamo gid nga salamat tay. God bless you halin sa kay Colleen Anyok. The time are getting closer, the more nga ginahidlaw ako nga makadto dira sa inyo. Regards lang muna sa inyo, labi na gid kay singer tatay pero tambali nung Eduardo Rivera. Happy watching nong may hapon. Happy watching lang. Mayong hapon tay, pero pwede ka request for siyempre. Thank you. Alin sa kay Albert Banyas. Pangkali, no? Ber nga, ano? Ber, no? Ber month, no? Shout out sa family Ledesma at Magay sa Santa Maria, Romblon. Alin sa kay Pinoy's Pride of Scandinavia. Pagpro sa distingata karon. Regards man kay Bibi Ilis kag nanay, kung shall request ko tani igadulot kag paghangop lang ang kulang kay gapulaw-pulaw ko di subong sa Canada to watch live o Malinong Edward. Okay na? Okay na? Samtang wala pang pangapay ni Edward, no? Yari kaliya na yung aking pangapay na nag-artikulo Porsche. Sa
kasi Maria. Okay no? Ito no, naging panapaigid ng bano no? May gali sa ulo ko pa. ang bano nga nagatigulo for siyempre no. Plan nyo na ang bano no? Nagali nila no? Kantay na sa taga-parutak mo ibo no? Lagi na na sa aton sa recording nato no? Ina nga mga pagani o gani gawa kay Chintis na kinat sila sa ginakanta ko lang ay maulo intindihan yung mga tong gani. Okay no, yari ang itong ginpangabayan dito Edward pag-angop lang ang ulang. Upo na itong isa. Ini tak habis mas, kasi nalipat ako. Uy. Tiga dolot gitu. Tiga dolot. Oh. Okay no, yari ang bata ko nagtigulo, tiga dolot.
sangat sa silangan, nagkinulapan sa dalko. Habang may kahigayunan pa, nakita ang magmalipayo. May kahigayunan pa, na malakbo ang mga handog. Ikadulot ko sa imo, paghigop mga patino puso. Ako duwag magdali, pagpalaga mo sa akin. Mapintas ka dali, pagbilising mahinang panahon. Maluwag ka dali, sa pag-ipuso. Masanag kong handog, gindos lang sa katulog. Subong sangat sa silangan, nagkinulapan sa dalko. Habang may kahigayunan pa, nakita ang magmalipayo. May kahigayunan pa, na malambot ko ang mga handog. Ikadulot ko sa imo, paghigop ng mapatino puso. Ako diwag magdali, pagpalaga mo sa akin. Ako duwag magdali, pagpapalangga mo sa okay na? Ano na magiging mga baigit ng paano, no? Ito yung word ito. Sino ito na? Ang po siyempre, ha? Yara na ng dulo ng ito. Antes na makita na magpadayon, yari naman na yung tila ko na shout out sa aton ng mga ito. I-shout out sa kayo ng Hild Sanchez, mayong hapon. Mayong hapon lang. Happy watching sa kay Jumark. Panamyaw sa mga utod ko dito sa Bantayan, Cebu sa Ila Pitoy kag Junior. Halin sa kay Ramon Reyes. Happy watching sa inyo. Okay na? May isa pa? May nahingagaw. Mayong hapon tayo pirot. Kag sa tanan mga subscriber. Patamyaw naman sang malipayon nga kaadlawan sa ugangan ko diyan sa Ilas Norte, Dao. Kapis kay Laga Estonina. Happy birthday. Pa, hambal ni Danilo Jr. Villarin. Kapila na. Why na butang? Sige lang, basta happy birthday. Happy birthday Agmayong hapon sa inyo. Okay na? Okay na? Yari pa gito, isa tambahan no? Dugangan tang pang-German na to. Yari, ang tambahan ng tigulo. Kinahanglanan naman.
kinahanglan lagi. Iskat yan wala sinagay kung ang magpapahiyang nagahin ng panay napinas sa pagkaon nagasaluhay daw di matagos ang kalipay. Hindi lamang ito ang mga pangalan kung ang pinalangga sa nagkahang na puso di mapagbiyagan kasadya sa Pasko kung malayo ang hiling umahal. Bulan sang kalipay, puno sang kasadya, kapag-ihang panay, pangang masubok, lamang sa panghimalay, kung may kasing-kasing, nagkakapanghay-hay. Kinahanglan sa liog sa Pasko ang pagdilipon sa ubos ng pamilya, paghinang panay at paghihiyusan, piling matumpasan sa bata. Perman na naman bulan sa kalipay, puno sa kasadya, kapaghinang panay, pangang masubok, lamang sa panimalay, kung may kasing-kasing, nagkakapanghay-hay. Kinahanglan namin sa liog sa Pasko ang pagdilipon sa ubos ng pamilya, paghinang panay at paghihiyusan, piling matumpasan sa kwarta. Malayo ang hinihugmahal, piling matumpasan sa kwarta. Malayo ang hinihugmahal. Okay na? Ito na. Bahano ng tigulo. Kinahanglan lagi. Diyari pag yan, ang git mga bayang ang bahano, ang nagatigulo. Paghangok lang ako. Pagtulog sa adlaw, sa kasisigaw,
Pagkakawang tapya sa hangin, nagtugas ang kagabihon, katulad sa pagbalangga mo, pagbalang kang mapinag-iwan. Nagsagwag lang sa kaminaw, sa takip puso, sa pagbulag sa halaw, ikan sa nasidlangan, kapangalan kang ang kasalan, sa pupus nga kalibutan, katulad sa pagbalangga ko, nga ikaw na patuloyan. Wala kita ko magdudod na mo pasitaan sa paglipas sa hangin na mga inaglaw, amat na mga tinatapos sa mga kahilaw, may mahampoy sa bintana, magpanghangaw-hangaw, isang sa hingalit lang, magulungang pamingaw, pagdisan sa katulungan, dilitukin malintan, pagsadalang buhay mo, ikaw piniyang katuban, may panahon pa nga magbago, kung sinong may kasaypanan, bakit yan kong nagliligan, pagbagamit lang ang tulang, isang sa katulungan, pilit kong kinalantan, pagsadalang buhay mo, ikaw piniyang katuban, may panahon pang nga magbago, kung sinong may kasaypanan, bakit yan itong nagliligan, pagkamit lang ang ulan, may panahon pa nga magbago, kung sinong may kasaypanan,
bangot yato nagliligaw. Paghanap lang ang kulang. Okay na? May ito, no? Ang pangabaygit ng bahanon, no? Ang paghanap lang ang kulang. Para gito sa kay Toto, Edward Rivera, Mayaras po sa Canada, no? Ito, mayong ukon, happy watching lang si Ma'am. Okay, no? At least kita naman magpadayon. Yari naman na yung pilat ng mga shoutout dito sa atong mga kulturan. Wala sa payano, na medyo magahod-gahod di sa mga hapon ng atong pasensya lang mo, no? Ito may Program, may Sunday school may sila. program sila sa pansang simbahan, no? At least hindi man natin mabuyan dyan sa atong kalingawan. Bisan magahod-gahod, okay lang? Okay lang sa inyo, no? Okay, padayon kita na yun. Mayo hapon tay ba mayo tani kon may promoter ba maka live ka man di sa Negros paborito kagid nila di tay ilabi na gid sa mga tawo nga karga tapas lang ang obra mal ni Rely Bailon. Request ako no mapintas nga damgo watching sa Bago City Negros Happy watching lang sa inyo. Palariyo lang kita. 67th birthday kang tong request kulang lang ko sa imo. Ay nga tong papa na bayaw uganga na. Papa na tong may birthday. Request ako no purchase of panay. Ang balinong Eduardo Rivera, salamat gid sa pagkanta tay pero pasensya gid paborito abi mo wala. Thank you gito. Mayong hapon pa idol ko at idol ng lolo ko. God bless you po sir. Halin sa kay Ricky Ginabo. Happy watching. Okay na? Okay na? Sabi kay dahil Ano na? Ang 38 minutes. 39 minutes na pa. 39 minutes na pa. 39. Ati mga tatlo lang ang kanta. Mga tatlo lang ang kanta. Apat. Okay. Yari gala na yung gitnabay ng bahanon na nagatigulo. Mapintas.
Okay na, ito no, ang paano ang mga nagatigulo. Mapintas ka lang po. Pagulong naman kita sa nagapangabay na sa sinimbahan ng mga nagatigulo. Purchase, open. Sa tungkol century, according to our history, in for our born ngayon, nakikita mo dito, magagsak sa kasultan, makatunaw iyan nga lang, makatunaw mapinta sa iyong sakpan, maglitaw sa kamay. Tinapos mo ngayon, sakay sa ilabalangay, may bambukakuan, di lamang na ngalan, sininggato nga natungkan, pamati ikay akong hinam kita, natuputi ka ba kaya, dapat lumpay paling susa, may purong tumaklog, lumang silpang hibot, number 9 si Sumatil, number 10 si Dumang Sul, sa panay sila tanang nagsito, malitir sa panay sa si Dapat Marikudo, may makunyak na tihayo, nagluwan-iwan kong tao, ilang inibing tangyakan, isang lakot na bulawan, nagkulintas na nagasangyan sa dalan, sa sining pagpaglalay, nahimong ko sa isopanyay, ang lats dito mag-history, kung malay si Cornelary, dahil divide nila, ang panay na isla, irong akong hampik ang paupunta, under ang irong, ay dapat paigurong, datay pagkaya naman, ang bilog na aglan, ang hampik ay Sumatil, sa sining pagtibigit, si Sumakwila mo, ang inalitin, magkalulukoy sini, mga pumambot na ati, sa bukid magpaamuyan, nagrinagda na sila, halos walang singkatuan, kaluka nilang natawan, kay nabihat sa salapot na pulawan, kay nabihat sa salapot na pulawan. Okay no? Ito no, higit pagkabayang ang bano no, sa atong mga subscriber, at mga viewer no, sa atong mga maraming salamat sa inyong pag-subaybay sa sining atong kalingawan no. Antes na kita magtagpapuli no, kaya na hindi lang isa lang ka ang bano ang dulot na sinyo, yun ang isang ka ang bano no, na Arigulio, Juan. Tulad natin sa inyo ng isa kampanang na sa iniya, no? Bilang pagkatapusan natin matulong sa inyo, ining isa kampanang na nagatigulo. Ako ang namunit. Ako ang namunit ining paano? Biblikal. Sa
sakyan sang sugi karusan. Labog sa post office, labog sa post office, ang pinagyan niya. Labog sa post office, ang pinagyan-agyan. Sang sugi karusan, parang yung sakyan. Okay na? Muna ito na ang pinatapusan na ito nga dulot sa inyo.
Pangulo. Ako ang namunit nga biblical, no? At least, sa inyo, tagdirin lang kita na itutob, no? Kaya may mersimos na magkita ang inyong alagad, no? Magkanto, karoon naman sa dito sa akin, no? Sunod lang kung naman ito karoon, na. Okay na? Pasensya kung mo kayo mag-ahod-ahod sa bungge. At naliwat ko na. Kaya wala nyo may programa sila sa simbahan, no? Kaya kamo lang kabaluan na magpasensya. Okay, maraming salamat. Kung mayong hapon lang sa inyo tanan. Bye-bye.